Sorry ass DJ. Ano-ano ang nagagamot ng Genta Amox or Amox Genta? Ating alamin. Una, ito muna ang kanyang larawan. Amoxicillin trihydrate, gentamicin sulfate. Ang araw ay patungo sa pagkakilala natin sa Amox Genta. Product description. Meron siyang indications, control and treatment of infections in the respiratory, alimentary, and oral genital tracts, swine pneumonia, ayan, mastitis. Nabasa naman natin, dosage and administration by IM injection in swine, 1 ml every 10 kg body weight ng mga alaga. What is IM? Answer, intramuscular injection. Saan yon? Dito yun, no, dyan tinuturo ko yun sa may mga arrow na yan, yung may mga bilog. To give an IM injection, insert the needle into the muscle, being careful not to hit the bone. Withdraw the plunger slightly to make sure that you have not hit any vein or vessel. Depress the plunger slowly and then withdraw the needle. Rub the injection area gently but firmly to distribute the medication. Yun po ang ginagawa nung kaya siya minamassage after ng injection. Withdrawal period. Kailan siya pwedeng katayin? After 28 days and pwedeng inumin yung gatas after 3 days. Yun po mga kakambing. Storage conditions, syempre store at room temperature not exceeding 30 degrees Celsius or not direct sunlight. Mga nagagamot ng Amox Genta or Genta Amox. Una, ubos, sipon, pagtatae, o kaya yung sore eyes na tinatawag, yung pink eye o yung pabulag na mata, yung namumuti na. Mastitis yan. Or like pneumonia, colibacillosis, metritis, diarrhea, bacteria, enteritis, and mastitis. Example, nagtain na yung kambing, dapat hindi aabot na ng ganito kung meron kang nakagayak na gamot. Siyempre, mabibigyan mo na siya kaagad. Kung nagtatae ang alaga, dapat ito'y agapan. Bigyan agad ng 1 ml every 10 kg body weight ng alaga po nating mga kambing, baka, kalabaw, tupa, or whatever is that. Gumamit ng timbangan, syempre, para sa tamang dosage ng gamot na iyong ibibigay sa alaga. What next? Ayan, ang sample. Bumili ka ng hanging scale. Kung naman ang mata ng iyong alagang kambing ay nag-sore eyes, nagbulag, o rin pabulag na nga yung nagmumuta, syempre patakan lamang sila ng konting drops nito. Nagmumuta o pabulag ang mata ng alaga, pwede natin itong patakan lamang ng bahagya once a day every morning gamit ang Amox Genta, Libetron at RTV Goat Med. Isang paalala, huwag gamitin sa buntis na kambing at may tendency itong makunan o maagasan. Siyempre, for orders, mabibili ang gamot na ito sa Shopee. I-type lamang ang Betron o di kaya itong mawag sa numero bilang 0926532166. Iyo sana po ang inyong panonood ng maikling video na ito ay nakapulutan ninyo ng aral. Thank you for watching RTV Tips TV. It's DJ.